Uh, welcome to the season 2. Season 2 na po. Yung season 1 po ba natatandaan nyo pa. Sino po dito yung mahilig sa mga series series? Mga fan ng series? Yeah, ano, masarap manood. It's nakaka-enjoy po manood ng series because ano, the progression, you can uh, continue on the progression and as soon as you finish the whole series, you'll be amazed no sa buong istorya niya. Yan. And uh, this is already the second season of this series entitled Jesus, God's Life-Changing Word. Why this is the second season? Because the first season was uh, due to insisting public demand daw po sabi ng ating head pastor. Napakaraming nakuhang magagandang uh, mensahe doon sa first series. That's why Pastor Willie uh, prepared. With the help of God, syempre, he prepared another uh, uh, series. And the uh, the series anchor verses from Romans 8:28 to 29, And pag naririnig natin tunga uh, Romans 8:28 to 29, uh, I remember back in 2014 when I first ano attended ACCI service in Dubai. Ah uh, Romans E28 to 29. Ang pinag-uusapan, ginagamit siya when we stand up for Jesus. Tama po ba? We stand up for Jesus because we believe that uh, in all things God works for the good of those who love him. Which is true in in the very sense of it, parang totoo din naman siya. But if you're going to read the whole Romans chapter 8 when Paul wrote this, ah uh, po yung kanya talagang pinatutungkulan, no? Let me share it with you mga kapatid.

So, syempre, yung sumulat si Apostle Paul. Uh, natutuwa ako dito, dun sa kanyang unang salita, ang sabi niya, and we, na, sabi ni Apostle Paul, and we, ikaw at ako, we share the same connection. Paul uses the expression, we know, pag sinabi mong you know, you have the confidence that you've already understood it. You have the confidence na naiintindihan ko siya and I can grasp, fully grasp what this, this means. No po? And when we, when we say na in all things, nung binasa natin yon, in all things, God works for the good of those who love Him. Pag-usapan muna natin yung we. Who is this we po ba? Sabi ko kanina, Paul, he started this statement with the connection na pareho tayo ikaw kapatid the christians 2000 years ago and the christians now share the same heart as paul ano yon we have the confidence that what that god called us kasi nung ginamit po yung salitang believers believers are those people who have the heart to honor god so you look at the person beside you you ask that person kapatid Do you want to honor God? If yes, this is for you. I'm very, I'm very straightforward to the scripture, mga kapatid. You know why? Because sometimes, sometimes, this is the danger when you read scripture ng pachi check, No? Kuha ka ng verse dito, tas kuha ka verse dito. It is promising, yes, pero pagka binasa mo siya ng isang buo, kung para kanino siya, kanino siya nakatungkol, you will be amazed. Ah, uh, okay. Mas naintindihan ko na siya ngayon. And here, Apostle Paul is saying, we as believers, we responded to God's call. And the call of the Lord, ang tawag po ng Panginoon sa atin, is to be Christ-like. Christ-like in what sense? Christ-like in our ways, in our thoughts, and in our actions, in our decisions. Hindi ko naman sinasabi na you quit your job and go to ministry. Na po. But we believe that each and every person in this room, including me, including the worship team, we are all called by God. The reason why you're here is because God called you by name. He knew you. Actually, ang sabi dito, you are predestined You know what predestination means? Predestination means you are chosen before. Yes. Beautiful promise no po. You were chosen before and the purpose of the father is to be each and every Christian is to be like Jesus Christ. It is a process of transformation which is planned and completed by the father. Kaya nga sabi niya dito, in all things he works for the good of those who love him. He works for the good, for the betterment, for the flourishing life of those who love him. I'm sorry to say this, this does not talk about material blessing. This talks about spiritual blessing. God is forming us. He is honing us. He is shaping us to be like Jesus Christ. But this is the reality. Mga kapatid, hindi pa po ako nagsisimula. Introduction pa lang to. Bear with me. Medyo Hindi, mabilis lang po ako mag-preach. This is the sad thing. Many Christians nowadays, they don't like to be They don't want to be Christ-like ayaw po nila. Some of them, even, I'm sorry to say this, I will be straightforward, there are even some Christians who don't even want to be associated with the Lord Jesus Christ. They see the Lord Jesus Christ just as an icon of faith. Andyan lang siya. Parang yung kisami namin. Hindi ko napapansin, pero I know that it provides shelter over my head. Andyan lang siya. Parang hangin. Pag sumingkot ka, nakakahinga ka. Pero wala siyang significance sa buhay ko. This is very saddening, mga kapatid. Nakakalungkot po. No? Kaya nga, ang title po ng ating topic ngayon, yan yung ating pag-uusapan ngayon, I pray na I don't sound like a hypocrite here in front that is least or not my intention, pero I will be delivering the message as it is. Wala pong sugar coating to. So, dun sa mga bago, be ready. Dun sa mga hindi bago, be more ready. Na po? Because this will raise a question sa bawat isa. Na po? Sa bawat isa sa atin. Pero, bago ako magano, bago ako magpatuloy, um, uh, magkamustahan muna tayo. Sabi kanina ni Pastor Donan, marami raw pong na naapektuhan no na po nung uh, bagyo na si ano si Karina uh, Ano daw name ah si Karina. <laughs> Pero po <clears throat> sa Pilipinas parang hindi na bago. Di diba po? Hindi na, it's, it's not new to us. Every season ng taon na to, dumadaan talaga yung bagyo. It's like uh, they are already, ano, parang naka-mindset na tayo na pagka panahon. I, I, grew up in, I was raised and grew up in Pasay. And, and one of the things that I've realized nung ako uh, nagkaedad na, kaya pala yung nanay at tatay ko, hindi bumibili ng bagong sapatos at gamit tuwing simula ng klase. Kasi pag bumili ng bagong sapatos at gamit sa school, for sure, lubog yun sa baha. Inululusong ko sa baha. Minimum, I was, ano, I was in elementary, nag-jeep na po ako. Minimum, ah uh, hanggang dibdib. I, I'm sure Pastor Benjo can, ano, can agree with me sa bagay na ito. Pero eto, this is, ang daming mga nangyayari sa Pilipinas, ang daming mga nakakaalarmang balita. But there is one news that really caught my attention. <coughs> Nabalitaan niyo po yung mga trending ngayon sa mga newsfeed feed natin sa social media, yung mga preachers na sharing uh, heresy message or heretic message. Nababalitaan niyo po yun. That is very alarming. You know why? Because they take advantage of the pulpit. At ang mas nakakatakot doon, I know and I believe that there are people listening to them. And there are people listening to them that are still unaware or still seeking the truth about God. Nung ako'y nagbibinata doon sa panahon ng, nung ako'y nasa Pasay pa, marami pong mga ganito gawain sa aming paligid. And this raised a question sa aking isip. Naisip ko, bakit nga ba maraming religion? Natanong niya po, na po ba, na po sa inyong sarili? Bakit kaya maraming religion? Why is it there are so many religions? Um, <clears throat> one more question kung maraming religion, alin dun talaga? Which religion leads us to God? Or, does all religion lead to God? Do you think? All religion leads to God. Anyway, lahat naman nagtuturo ng magandang asal. Right? This also raises a skeptic question to sa mga ibang hindi nakakakilala sa Lord. They are saying, well, skeptic would always argue na the reason na maraming religion is because you don't really have the capacity to know god people doesn't have the capacity to know god or there is no god as christians it is our responsibility to understand our theology at pag sinabing theology it should be biblical theology hindi po to kailangan mag-aral sa seminaryo, kailangan pumasok ng Bible school. No, when we say theology, understanding of God. We should know that our understanding of God is grounded, is anchored to the Holy Scripture only. No? Yun po yung ating pag-uusapan ngayon. And I pray na sa ating pag-aaral, no po, sa ating pagpapatuloy, uh, magkaroon tayo ng malinaw na pangunawa tungkol sa ating mensahe. The title of our message this morning is religion, direction or distraction. In John chapter 5 verse 39 to 40, this is the Lord Jesus Christ. Ang sabi ng Panginoon, these are the very scriptures that testify about me. Yet you refuse to come to me to have life. Sino kayang kausap ng Panginoon? Nga ba? I'm sure I'm sure etong kausap niya, meron tong somehow pag-unawa sa scripture. Kasi dinirekta niya eh, nang sinabi niya, etong mga pinag-aaralan mo, ay patungkol sa akin. Subalit, bakit hindi ka lumalapit sa akin? No. Our passage will be coming from John, chapter 5, verse 39, 31 to 40, sorry. 31 to 40. Let me read it for you, mga kapatid. Dun sino pong may mga Bible dyan? I encourage everyone, you can open your Bible. This is NIV translation, mga kapatid. Let us read it all together. Basahin ko po sa inyo na malakas. <clears throat> If I testify about myself, my testimony is not true. There is another who testifies in my favor. And I know that his testimony about me is true. This is the Lord Jesus Christ. <clears throat> He is talking to the Pharisees. Oh no, sorry. To the Jewish leaders. Magkaiba po sila. Ang kausap ng Panginoon dito ay yung mga otoridad ng pananampalatayang Hudyo. Bakit masyadong harsh? Tignan po natin. You have sent to John and he has testified to the truth. Not that I accept human testimony, but I mention it that you may be saved. John was a lamp that burned and gave light. And you chose for a time to enjoy his light. i have testimony weightier than that of john for the works that the father has given me to finish the very works that i am doing testify that the father has sent me and the father who sent me has himself testified concerning me you have never you have never heard his voice nor seen his form nor does his word dwell in you Ang sakit nun ah. Nakaka-hurt ka ng feeling ah. Ulitin ko. Ano ba? Payag Ayaan niyo po akong ulitin yan. Sabi niya, And the Father who sent me has himself testified concerning me. You have never heard his voice nor seen his form. this is These are religious authority. These are religious leaders. Okay? Nor does his word dwell in you. For you do not believe the one he sent. you study scriptures diligently listen to this you study the scriptures diligently because you think that in them you have eternal life these are the very scriptures that testify about me yet you refuse to come to me to have life these are the very scriptures that talks about me but it doesn't serve its purpose Sayang lang yung bukas-bukas nyo yun ng pinag-aaralan nyo na yan. I do not accept glory from human beings, but I know you. I know that you do not have the love of God in your hearts. Sakit na nung mga salita niya, no? I don't know kung ng tone niya to sinasabi, pero kahit siguro malumanay, masakit. No? I have come in my Father's name, and you do not accept me. But if someone else comes in his own name, you will accept him. Hindi po ako nagsisermo na. Hindi po ako galit sa inyo, ha? This is passionate preaching. Patawarin niyo po ako. baka abangan niyo ako sa labas. Ano yung sinisigaw-sigaw mo kanina? Hindi po. I'm just passionate preaching na po. Sabi dito, but do not think I will accuse you before the Father. Do not think, I will accuse you before the Father. Your accuser is Moses, on whom your hopes are set. If you believe Moses, you would believe me, for he wrote about me. But since you do not believe what he wrote, how are you going to believe what I say? Church, please, yuko uh, po tayo, samahan niya po ako manalangin. Heavenly Father, thank you for this day, Lord God, that you have gathered us again together. Lord God, as a family, Lord Father, we, we ask first for forgiveness, Lord God, of those things that is unworthy of your presence. But Lord, we, we invite your presence this morning, Panginoon. Sa aming kalagitnaan, O Diyos, mangusap po kayo. Sa aming kalagitnaan po, Panginoon, ikaw po ang magbigay ng aral sa amin. Lord, Not my wisdom and knowledge, but yours, be magnified in this place today. I pray, Father God, that each and every heart in this room, Lord God, will be touched by this message. Hindi po ako panginoon ang mag kung hindi ang inyong banal na presencia. mo po, use my lips, Lord God, as your mouthpiece. I humble myself before you, Lord God, and I know in my heart, I, I, I confess it. in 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 the open Lord God that apart from You I am nothing Lord Father I am Your humble servant Lord Father and I pray that You minister to including me po o panginoon gamitin mo po ang pagkatong ito mangusap kasamin sa pulpitong ito oh Dios let the words of my mouth and the meditations of my heart be pleasing in Your sight Jesus my Lord and my Rock I pray Amen So bago natin to pag-usapan, bago ko ituloy yung kanyang uh, kanyang paliwanag kanina, allow me to uh, give you a brief background but na uwi dito sa ganitong pag-uusap. Sabi ko kasi kanina, masyadong mataas, no? Sabi ko nga habang binabasa ko to, kahit siguro mababang tono o mas more kung kung mataas yung tono, masakit siya sa no? Masakit siya sa tenga, masakit siya sa dibdib. But the Lord Jesus Christ uh, is trying to arrest something, no? Sama-sama po nating tignan kung ano po 'yon. And sabi ko, mga, ano, at this is the beauty of the series, mga kapatid. Dahil sa series, you you see the progression. Prior to this argument, the message was preached last week. Sino po nandito last week? Yan. So you, you know the preaching of Pastora Jen and Pastora Jinky. Hindi po sila sabay nag-preach. Magkaibang araw. Pero pareho ng message. No na po, natatandaan niyo po, the healing in the Bethesda pool. There was a man who was paralyzed for what? 48 years? 38 years. The guy was paralyzed for 38 years. Nakakita na po ba kayo ng lumpo? Yung mga, yung mga polio victim? Nakakita na po kayo noon? Ano yung mga physical manifestation pagkaganon? No, nag-shrink yung kanilang muscle, right? Lumiliit yung muscle. It is close to impossible to recover that or to reverse the situation. Even in the modern technology of medicine, I don't know kung ganun na tayo ka-advance, ibalik ba nang kaya bang ibalik ng teknolohiya yung muscle. But I know somehow science have developed mechanism na makalakad sila ulit. Pero there is no such way na para i-restore yung muscle. Ibalik sa dati niyang kalagayan. Then this man, he was he was paralyzed for 38 years and when he encountered Jesus Christ, sabi ng Panginoon sa kanya, pick up and go on. Move on. So to cut the long story short, he was healed by the Lord Jesus Christ. Miracle happened on a Sabbath day. Araw ng pagsamba ng mga Hudyo. So si Kuya, because the place, the Bethesda Pool, is near to the temple court, si Kuya, bitbit -bit yung kanyang banig, he walked towards the temple gate. Unfortunately, the Jewish leader saw him. And when the Jewish leader saw him, ang binabantayan po ng mga Jewish leaders or Jewish authority are the laws of Moses. And because of that, they questioned the man, bakit daladala dala mo yung banig mo? And this man, pointed finger, eh. kasi for your information po, sa mga hindi nakakaalam, um, defilement or disobedience of Sabbath is punishable by death. Ganon sila kabigat. Grabe ngayon, labada lang, ayaw nyo na magchurch, church Biro lang. Pero totoo. Pastor, marami akong labada. Huwag niyo Hindi kayo sa ilog naglalaba. Iiwan niyo lang niya sa washing machine tapos mag-YouTube kayo. No? The, punishable by death. So when they questioned the man, this man, he pointed fingers to Jesus Christ. There was this guy, Jesus Christ. He told me to pick up my mat. So they went to Jesus Christ. They, they, they confronted Jesus Christ. And this is the thing. When they confronted Jesus Christ, he doesn't back down from argument like this. It's not that he's looking for trouble but he doesn't back down especially if it speaks about the authority of God. And when the Jewish people told him, "Why are you doing that on Sabbath?" Jesus Christ said Basahin hayaan niyo pong basahin ko para yung malino na context. My Father is always at his work to this very day and I too am working. John chapter 5 verse 17. My Father alam niyo kung ano yung implikasyon nun sa mga Jewish leader? That is a more heavier offense. Bakit? That is blasphemy. You're calling God your father. It means you are of equal position to God. Galit na galit sila. And because of this, they are decided kailangan siyang parusahan. No? Kaya po ito nangyari. Let me explain to you The law of Moses. In Deuteronomy chapter 17, Deuteronomy chapter 17, verses 2 to 6, any offense against the law of Moses, especially if it pertains to worship <coughs> or ways of worship, could be punishable by death. But this also reflects the heart of God, because God is a God of justice and a God of order. Ang sabi the facts of the case must be established by the testimony of two. or more witnesses. Hindi pwedeng basta na. Hindi pwedeng napagbintangan mo lang siya, ikaw lang mag-isa yung witness, you will do your thing, and punishable by death. No. It has to go to a proper proceedings. Parang quasi-judicial, parang ganon. Hindi naman korte, pero there is a process. no And because of this, the accusation of the Jewish authority led Jesus to what? To defend himself. Yung pong mga binasa natin kanina na masasakit ay depensa lang ng Panginoon sa kanila. No po. So yung kanyang response ay tinatawag po na fourfold witness. Fourfold witness talks about the four witnesses in the New Testament that proves or points to the evidences that directs that Jesus Christ is the Messiah. Jesus is the Christ. So, first fold, first line of evidence is John the Baptist. John the Baptist, siya po yung uh, nagbaptize kay Jesus Christ. Siya po yung sumisigaw. He is the voice in the wilderness that shouts, "Strengthen your way for the kingdom of God is at hand." Siya po yon. John the Baptist po yung sa istorya na yung uh, kanyang pamumuhay ay masyadong it's very very simple that he doesn't dress normal clothes he he dresses a uh, uh, sheep's uh, camel skin or sheep skin i cannot recall hindi rin siya kumakain ng meat he doesn't eat meat uh hindi siya veget hindi siya meatitarian hindi din siya vegetarian uh insectarian siya kasi <laughs> insekto yung kanya kinakain pulot at saka uh, balang. No? Locust and honey, yes. Yes. That's, that's his diet. So parang pag imagine mo, no? siguro rip na rip si, ano, si John the Baptist. No po. And John the Baptist, in the many accounts of the Bible, he spoke about Jesus Christ. He spoke about Jesus Christ. And this is the first, first evidence that Jesus Christ pointed uh, presented to the Jewish leader. Actually in John chapter 1 verse 36 when John the Baptist was was standing no nakatambay naka lang siya sa tabi ng kalsada he was with two of his disciples. Yung dalawa pong unang disipulo this is for your information you can check it in John chapter 1 yung una pong dalawang disipulo ni Jesus Christ originally follower po yan ni John the Baptist. Si John the beloved and si Andrew, yung kuya ni Pedro. Sabi ni John the Baptist, Behold the Lamb of God. And because of this statement, these two disciples, these two followers of John the Baptist, immediately followed the Lord Jesus Christ. This is the first fold. The second fold, in verse 36, ang sabi ng Panginoon, I have a testimony weightier than that of John the Baptist. For the works that the Father has given me to finish. The works, yung mga gawa na ginagawa ko, yung mga inuutos sa akin ng Ama. Ano po ba yung mga gawa ng Panginoong Jesus? His teachings, His preachings, di ba? The miracles, healing of the sick, pinalakad niya yung lumpo, just like the story before this, di ba po? And Jesus Christ, ang, ang pinaka nakakatuwa dito, hindi lang mga ordinaryong tao ang nakakita o nakaintindi. Kasi baka sabihin natin na hindi ang nabobola lang ni Jesus Christ yung mga fisherman. No. In John chapter 3, there is a teacher of the law named Nicodemus. Nicodemus went to Jesus Christ in the evening and he said, Rabbi or teacher, we know that you're a teacher who has come from God. Sabi niya, we, hindi niya sinabing ay. So we can easily say that Nicodemus is stating this not on his own. Marami sila. It was not clarified here if Pharisees like him or... But anyway, it's a group. Sabi niya, for no one could perform the signs that you do if God were not with him. This is the same position as the Jewish authority. Actually, a Pharisee is a teacher. Bakit hindi nila nakita 'yon? Bakit hindi nila na naintindihan na itong kaharap nila is performing unexplainable things? Where could this have been coming from? And yung kanyang learnings, yung kanyang understanding. Misa nang habang pinag-aara, kasi the, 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 the Pastor Melen preached the same message yesterday, habang kumakain kami, misa na pag-usapan namin to eh. Bakit kaya, kasalanan po kaya ng mga Jewish authorities, why they miss Jesus Christ as the promised Messiah? This is, uh, akin lang po 'to. pwedeng yes, pwedeng no. Pwedeng no because according to their Jewish law or their prophecies, In, in Tanakh, Jesus Christ did not fulfill many prophecies in Tanakh. Maraming hindi niya tinupad na propesya. Like his lineage, he's from Nazareth. The promised Messiah will be coming from Jerusalem. Pero I'm sure lahat tayo dito, we already knew that. He's not from Nazareth originally. Diba po? Nandto lang siya para magtago because there was a threat in his life even before his birth. So tinago siya doon ng Panginoon. This is the one of the reasons. One of the many reasons actually. Pero hindi nila to na, na nakita. No diba po. And the third line of evidence that we that Jesus presented to them is God, God the Father. Ito medyo mabigat. No? Actually sabi niya sabi ng Panginoon dito, "And the Father who sent me has himself testified concerning me." God the Father who sent me has himself Siya mismo Siya mismo nagsalita tungkol sa akin. You have never heard this voice nor seen his form. That is true. In the Old Testament wala po na nakaki lalo na itong mga tao na 'to. There are prophets who have personal encounter with God. Pero yung mga propeta yan. Pero sila, itong mga to, itong mga linya ng mga tao na to, this quote-unquote religious people, they've never encountered God personally. Pero you know, in Matthew chapter 6 verse 16 and 17, this is the Lord Jesus, sabi dito, as soon as Jesus was baptized, when Jesus met John the Baptist sa Jordan River, He went up out of the water. At that moment, heaven was opened and he saw the Spirit of God descending like a dove. And it alight on him. Tumungtong sa Panginoong, sa ibabo ng Panginoong Jesus, yung Espiritu ng Diyos in the form of a dove. And this is the voice of God. This is my son whom I love, with whom I am well pleased. This is the reason kung bakit John the Baptist finally realized this is the Messiah. My mission is done. Tapos na yung inuto sa akin ng Lord. No? Kaya when Jesus, John the Baptist was beheaded, different story, ang siniguro niya lang, ikaw ba talaga yon? Pwede ko nang pagawang sisig yung ulo ko. Yun lang yung siniguro niya. He want to make sure that the purpose of him doing the ministry is fulfilled. Because he knew. No? And in the last part of the fourfold witness is the Holy Scripture. Well, I'll go, I'm going to bring you back to the context of the story, mga kapatid. Ang kausap po niya dito, hindi po itong mga Kristiyano. Christianism was born yet during this time. Wala pang mga Kristiyano noon. Ang kausap niya po rito ay mga Hudyo. At sa mga Hudyo, ang kanila pong holy book ay tinatawag na Tanak. Torah is just part of the Holy Book. Ano po? Yung Tanakh is three books. It speaks about Torah, Nivim, and Ketuvim. The Law, the Prophets, and the Writings. Ang tawag po sa atin noon sa Bible natin, we call it as Pentateuch. The first five books of the New Testament para lang po sa kaalaman ng lahat. Ano yung unang limang unang libro? Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. At ito pong mga libro na to, it speaks about Jesus Christ. Kapareho ng Tanak nila, it speaks about Jesus Christ, pero hindi nila nakita yung Panginoong Jesus. Hindi nila nalaman na lahat ng mga propesya na pinangako doon from the book of Genesis hanggang sa libro ni Malakay, it talks about Jesus Christ. Hindi nila yun naintindihan. The heart of this problem, is the problem of the heart. These Jewish authorities are so confined into their religion and the guidelines of that religion that they fail to identify the very reason kung bakit sila nag-aaral ng salita ng Diyos. Nakakalungkot na po. And because Jesus was against them, they see Jesus as an enemy of the law of Moses. Kada na lang magagawa ka ng miracle, linggo. Lahat na lang ng tinuturo mo, laban sa tinuturo namin. Tapos, nagkita tayo sa loob ng templo, tinawag mo kami ulupong. Paano kami matutuwa sa'yo? Hindi tayo pwedeng friend. Hindi kita ipapalo sa IG, tsaka sa FB. Bakit? Kasi yan, sakit mo magsalita eh. Diba? That's the reason. May mensahe na po ba? Ngayon? Meron na? Pwede na ako mag-closing? Religion does not bring us to God? May mensahe na ba? Pag wala pa, isang oras pa ulit. Jesus Christ, preaching at the mount. Jesus Christ was preaching to the people. Sabi niya, do not think that I have come to abolish the law and the prophets. Or the prophets. Do not think. Ang mga kausap niya rito, of course, mga, pero I'm not saying na walang But I don't know. I don't want to put message into the message. Hindi ko alam. Pero he was talking to general public and sabi niya rito, I have not come to abolish them but to fulfill them. Jesus Christ himself from the lips of the Lord Jesus Christ came that I am here. I am here. I came here to fulfill the prophecies, to fulfill the promise that I am your Messiah. I am the chosen one. I am the Savior. From Genesis up to Malachi, the twelve minor prophets and the four major prophets of the Old Testament speaks or shouts about the coming of the Messiah. Hindi nila nakita. Why? Because they are so confined with the religious practice. You know, Deuteronomy chapter 17 verses 2 to 6 only requires two witness. Yung binasa natin kanina ang hinihingi lang po noon for the case to be to be to to move forward, you only need two witness. Jesus Christ presented four. Apat yung kanyang ibinigay na witness. And not only that, hindi lang yon, two of that witnesses is the strongest authority para i-present sa kanila. We're talking about faith. Tignan niyo yung scripture niyo, tignan yung Panginoon niyo. Ako yung tinuturo. Wala pa rin. Nga nga pa rin. Grabe, hindi niyo maintindihan. No? Anong problema? Ano pong problema? Actually, you know, my dear brothers and sisters, Deuteronomy 17, the primary purpose of implementing judicial procedure was to maintain purity in the covenant community para mapanatiling malinis ang kanyang bayan. Then 'yun yung purpose ng Lord. But greater than that, the purpose is to repent and to allow the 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 the, the, the person, the people to repent and to re, to be restored. Para magsisi at maibalik sa ayos. It just shows ang pinakikita lang nito eh yung nature ng Panginoon that he is a compassionate and gracious God. Di ba? Hindi ako matigas na Diyos. Lahat ng mga pagkakasalang gagawin mo, hindi kita hahatulan ng walang proseso. Idadaan natin yan sa ayos. And if you are not guilty, I will let go of you. It talks about God's goodness, His compassion and His mercy. Di ba yun yung pinakita ni Jesus Christ in John chapter 1? Uh, sorry, in John chapter 5? Yun yung istorya eh. Yung pinagaling niya, nalumpo. That is compassion and mercy, di ba? Pero hindi pa rin nila nakita. Hindi nila na-appreciate. Grabe, hindi man lang nila inimbestigahan. Ah, bago natin imbestigahan kung nag-violate siya ng law, mas imbestigahan natin kung totoo yung miracle. No? It could have brought about a different outcome. Iba siguro yung naging labas nung kuwento na to. Hindi siguro dapat natin to pinag-uusapan ngayon. This could have been a story of victory. Pero hindi. O. Kaya po in verse 45 to 47, Jesus Christ concluded na sabi niya, kahit na sinong witness yung iharap ko. Kahit No matter how heavy the shreds of evidences that I may present to you, you will remain in disbelief. Hindi kayo tatanggap. Hindi kayo maniniwala sa akin. Napansin niyo po ba how religion have caused distraction to these people? You may say, Pastor, problema nung kanilang heart. No? Yung kanilang puso, their hearts are clouded. Their hearts are ano, sealed. But, but what sealed their heart? Ano yung naging selyo? Ano yung naging compartment ng kanilang puso? Their religious exercise. Their religious practice. No. The Jewish authorities refused to accept Jesus' claim as the promised Messiah. Bakit? Because of one, hypocrisy. Yung pagiging epokrito. They only accept teachings that fits their purpose. Ang tatanggapin lang namin, yung may beneficio sa amin. Pag walang beneficio sa amin, ayaw na namin yan. The intent to spread religion rather than the truth. Mas gusto namin maraming member. And lastly, these are religious leaders, ha? these are authorities of the faith. Blind guides and blind fools. I'm sorry to use the word, pero kinuha ko lang po dun ito sa Bible. And this came from the lips of the Lord Jesus Christ. Hindi po ito aking galing. Before I continue, let me say this, no disclaimer po. I am not sharing this to sound like a hypocrite. Patawarin niyo po ako but I'm preaching it as it is. You know why? Kasi pag yung church, puro promises of prosperity lang yung pinipreach, nakakatakot. We want ACCI family to be matured Christians. Yung merong kayong backbone para tumayo pag dumating yung mga trials. Hindi yung tinutulak-tulak kayo ng kahaway. We want ACCI Christians to be grounded, anchored to the theology in the Bible. Prepareho tayong mag-aral, mga kapatid. I'm not saying that we're greater from greater than the other. Nakakalamang tayo, mas magaling tayo. No. Maybe we're not. Check your heart. Diba? In closing, all other religions exhort man to reach up to God and grasp hold of Him through their efforts. Yan naman talaga yung ibig sabihin ng reliyon. Eh. Tignan niyo po sa, Bible, sa, sa dictionary. You know what? Nakakalungkot po. No? Dahil itong religious practice na to, itong mga tao na to na nag-aaral ng salita ng Diyos, apparently, they started with a false premise that Jesus is not God in flesh. You know why? they refuse to entertain the thought that even after witnessing the miracle, kahit nakakita na sila ng isang bagay na alam nila na only God can do, they were offended by the thought na bakit siya, hindi ako. Ang puti-puti ng suot ko, oh. I am a Jewish authority. Tapos ikaw, karpentero ka. Actually, you know what? If you're going to check in the, in the book of Isaiah, I cannot recall the exact scripture. There was no glory sa physical, uh, sa panlabas na anyo ng Panginoong Jesus. Hindi siya yung pinapakita sa, sa sorry sa mga follower ng Chosen, na, tsaka sa mga, mga nanonood ng Passion of Christ. Hindi siya ganong kapogi. Walang tika sa kanyang anyo. You know why? You know why para sa akin? Because God doesn't want you to worship image. Hindi gusto ng Panginoon na hangaan mo yung nakikita mo sa labas. Ang gusto ng Panginoon, you worship him in what? In spirit and in truth. 'Yun yung gusto ng Lord otherwise sana ang tinawag niya yung mga nandodoon sa loob ng sinagog but no he chose the lowest of the low why because because god wants us to be humble because through humility only you will encounter greatness and you know dito sa atin no as we as we always say na po na We are we are Christians, we are followers of Jesus. Katulad din po nitong mga mga Jewish leaders na to. Jesus presented himself as he is. He presented himself as the chosen one, as God, as the Messiah. The Jews accused Jesus of making himself equal to God, thus making him look like a fraud. Sa panahon po natin ngayon, ang dami pong ganyan. You paint an image of Jesus Christ ayon dun sa kalooban the Jesus Christ ay knew okay lang sa kanya yung ginagawa ko okay lang sa kanya to okay lang sa kanya after I go to church I do what I do in the secret naiintindihan niya, that I am a work in progress no you know why you know why John the Baptist was beheaded ano yung message niya Turn away from your sin. Para po yung batas ng UAE sa pagmamaneho. Zero tolerance sa alcohol. Now, I'm not asking you to be holier than thou. What I'm saying is just be right with God. I-connect mo lang yung puso mo sa Panginoon and let God do His wonders. Allow God to move in your life. Kaya ito yung pagkakaiba ng religion sa Christianity. Religion is man's way of reaching up to God. While Christianity is God's way of going down to the level of man to reach out to man. Christianity is not being into a religion. No. You're not signing up. Pag nagpabaptize kayo, you're not signing up to be member of ACCI. No. It is being born into the family of God. You know what that means? You are adopted children of God. Kayo yung mga inampon sa pamilya ng Diyos. Ikaw at ako, we became family of God. That's making us heirs to the kingdom of God. Ayaw nyo pa nun? We want that. Church, why am I saying this passionately? Because I want to speak to your heart directly. And I want this message to speak to you. There is more than, this, than just this gathering masarap yung worship kanina, masarap yung preaching kanina, good, I'm happy for you. But the real battle happens once you step out of that room. When you're on your own, pag nandun ka sa bahay mo, nandun ka sa kwarto mo, when you make decisions, even small decisions in your life, am I a genuine Christian? Kasi kung hindi, what you're doing is the same as what they are doing. It's just a religious exercise. And here it says we become we enter into a relationship when we join the family through faith in the death and resurrection of Jesus Christ. We believe in our heart na hindi kami to Lord. It is just your goodness, your grace and your blessing. Actually, sabi ko nga lagi sa preaching ko, the only part that we play in this scenario is your sin. Ang ambag lang po natin dito yung kasalanan natin. And because we are sinful, we are we are we are unworthy of God's presence. God went down to our level para abutin tayo. That is Christianity, and that, my dear brothers and sisters, is not a religion. It is a personal relationship. In challenge Ephesians chapter two verse eight, this is Apostle Paul again. Sabi niya, for this by grace you have been saved through faith. This is not from yourselves. It is a gift from God. Sino po dito yung mga bago pa lang? Less than a month. I'm so happy you're here, mga kapatid. Do you know what's the concept of gift? Well, let me say this. Do you know what's the concept of gift? What do you do pagka meron regalo? What do you do? Pagka po yan ay inyong pinagtrabuhuhan, ang tawag po yan sahod. That is your wage. right? If you work hard for it, that is a reward. A gift. Ang regalo po, ang gagawin lang natin, ilalahad natin yung kamay natin. You accept the gift. Then you decide, do I want it or not? Pwede ba ito sa akin? I pray that this gift you experience not only today. You embrace the gift. Sa bawat isa, we embrace the gift and keep it as the most precious thing or the most precious gift that you can hold on unto your life. Mas maganda pa yan sa regalong kotse sa inyo ng partner nyo. Yung regalong bahay sa inyo ng partner nyo. Yung ipon nyo. Even the degree or the title that we have. Those gifts are only temporary gifts. The gift that Paul is talking about here is an eternal gift. A gift that you hold on to here and you pass on to another life, and then you enjoy the fellowship of God in heaven. Do you want that? Sabi po ng ng ni Paul dito, it is not by works, hindi sa inyong pagkilos, hindi sa inyong paggawa, so that no one can boast, for we are God's handiwork, created in Christ Jesus to do good works which God prepared in advance for us to do. Katulad nung Romans 8:28-29 kanina. God works for the good of those who love him. Who have been called according to his purpose, for those God foreknew, he predestined to be just like Jesus Christ. You know, God chose you to be like Jesus Christ. Regardless kung anong edad ka, kung anong estado mo sa buhay. I'm not only talking to to adults here o yung mga tatay at nanay, no. I'm also talking to the youth, do sa mga bata. God chose you in such a time as this to be Christ like. Our religion plays an important role in teaching, guiding and leading us to spiritual maturity. True. But we should also understand that we all have our responsibility. Ikaw at ako, meron tayong pananagutan. Ano 'yon? Kailangan nating una, una mag-aral. Pangalawa, let us pray for it. Let us seek God's guidance. Let us try to be grounded in the word of God. Know that our Holy Bible is the singular source of truth. Kaya nga ang tawag nila sa atin, 'di ba? Sola Scriptura. The Holy Scriptures alone. You need to know anything, something, you go to the Bible. Huwag na kayong magtingin ng ibang libro. You go to the Bible. You ask question to the Bible. Hindi mo maintindihan sa King James, open your NIV. Magulo pa rin. ESB. Magulo pa rin. Anong nyo sa mga pastor o sa mga leader nyo? No, I'm not kidding. What I'm trying to say is challenge yourself to understand what you read. Payag ba kayo nun? Bibili ako ng visa ng US. Pero ala alamin ko na lang kung gagana to pagdating ko dun sa border ng US. Bibili ako ng visa ng Australia o ng Canada. Pero titignan ko na lang kung gagana siya pagdating ko dun sa border ng Canada. No, you don't do that, right? bago ka gumawa ng desisyon o ng action, you study here. You study here, my dear brothers and sisters. Dito po. And finally, Christianity is based upon only the truth. This is a fact. Jesus Christ died and conquered death. The resurrection of Jesus Christ is <coughs> a historical account kasing totoo po siya ng lahat ng na mga nangyari sa history before. If you want to know or if you want to check open naman yung internet if you want to check the authenticity of resurrection aside from the Bible there are actual historical facts or historical stories account that points out that resurrection is true. Bakit ko ito pinagkakadiinan? I want you to understand and to know that what we are preaching here is genuine. Hindi po tayo nagbubulabulahan lang dito. Memory verse, John chapter 5, verse 39 to 40. This is a rebuke, actually. This is a reminder to us. Sa akin din. Every time you open the Bible, <coughs> we look at the Bible as a book of promise. That's good. Meron kang pinagdadaanan sa heart mo? Gusto mo ng comfort? Bible, that's beautiful. But more than that, you should understand that when you open the Bible, what Bible, what the Scripture of God will be bringing about in your life is the promise of life. Dapat ang binibigay niyan sa'yo, yung buhay nadaladala ng relasyon mo sa Panginoong Isus. Sabi dito, you study the scriptures diligently because you think that in them, you have eternal life. These are the very scriptures that testify about me. Yet, you refuse to come to me to have life. Every time you open the Bible, the fruit or the outcome should bring you to humility to surrender to Jesus Christ. Dalakpakan po natin yung Panginoon.